Thank you so much. Thank you. Thank you. Tapos na. Dito na. Oo. Immigration. Oo. Kulang ko kayo. Saan ko kayo sasa? Sa Negros. O sa Negros Occidental. O. Bacolod. Shout out daw. O, Bacolod. Shoutout Bacolod, Mascara. Oo. Diba? Nagbablog ka. Oo. Dumig. Ano kayo? Dokumentary ko lang sa ano. Isosurprise ako yung father ko eh. Birthday niya, 75 years old. Pero galing na rin sa Laredo. Kaso, ang problema is yung pandemic pa. Kaya di ko muna sila pinapunta rito. Yan o. Negros and Bacolod. Yeah, Bacolod. Isa tayo Bacolod. Oh, yan mga taga Bacolod daw. Yung mga manok doon, mga Texas no. Oo na. Kahit backyard lang pwede na. Oo. So touchdown Vancouver. Yeah. Ano na, Vancouver to Manila na. Yes, 11 p.m. Thank you, Air Canada. Yeah. Information muna. Kaso lang information eh. Buti na lang no. October 1st. Kaya nga. Walang ano, walang Na face lahat, mask. na lahat. Oo. Baka meron na dito. Tignan natin. Philippine Airlines. Naghabol pa nga kami. Naghabol pa ako ng Oh. ng Kasabayan ko sila sa aeroplano. Touchdown Vancouver. Wala pa oh. Ayun, Philippine Airlines. Ito. D69. Ito. 117. PR117. Oh. D69. Ayos yung numero na yan ah. Magandang numero na yan, 69. Maganda yung sa inyo na nasa likod, nasa ano kayo. D69. Nasa C pa lang tayo. Buti walang ano si ate ah. Didikit ako kay ate baka mama. Puyat pa ako. Oh. 4:30. Gising na ako kasi mayroon pa akong ginawa. Ano, di 50 to 70. Wala bang ano? Wala bang sasakyan? Tari ko. Dito. Ayan. Pasakay tayo. Gala dito. Ha? Okay lang maglakad gala dito.
Kaso, pagod eh. I thought I heard that girl upstairs. Wala bang mga tricycle dito? Oh? Pwede tatlo pa sa hero. Oo. Tatlo tayo dito, sana oh. May balak din pala itong mga to. May balak din itong kumukuha na isa. Dito madamang muli. Magsasabi niya heart attack. Can we ride? Free ride. D6 na yun, ano? Oh, ano to? Serena? Ito, baka pwede dito. Oh, magtitingin sila ng ano. Tayo yung ano tayo, yung chocolate tsaka alak. Tingin kayo sa camera para mayroon kayong ano. Gagasta lang ng konti. Okay, maghintay na lang ako doon. Kuha ko ng cart para hindi mahirapan. Daming coins. Wow, laki aquarium. Yo, dito kay Mamana, mga primitive islander. Ayan o. Laki o.
Big fish. Si Amazing Say. Boys na. Sister Vlog. Ayan. Oh. Malaki. Haba yatang pelikula to. Daming tao. Ayan. So mga araw, nandito na ako sa Vancouver touchdown. So susunod na naman Vancouver to Manila. Ngayon na yung D69. Aga pa, alas 11 pa yung flight. D69, yan na. Ayan na. D69. Oh, Canada. Yan, ba? Okay. Hello. Ciao! Saan kayo sa atin? Rizal po. Oh, Rizal daw, taga Rizal. Taga Rizal daw. Ay, sa mga taga Rizal po. Nandito sila sa Vancouver. Ito kami, ang iri. Work lang sa Canada. Naglalagat, namasyal lang. Oo. Sige, oh. Salamat ha. Oh, barista. Yan oh. LA Cafe. Kapihan ni ano. Kapihan ng mga Rizal. Ayan mga araw, yung sasakyan ko. Oh, diba? Oh, yan. Philippine Airlines, pangalawa ko palang sakay ito. 1995 ang una kong sakay dito sa Philippine Airlines. So 2022 ako ulit sasakay sa Philippine Airlines. Ayan mga araw, papunta ng Pilipinas, a surprise kay father, kay tatay. So nagpapasalamat ako talaga kay Godfather Almighty sa aking biyahe at sa dadatnan ko doon sa aking asawa at anak. Papasalamat ako sa kanila. Yan. No? 77-300ER Flight 117. Yan mga